Okay, ulo. Ulo. Nakagawas na? Okay. Okay. Tagal na tayo rin. Okay. Taas naman di kaayo. Okay. Isda! Sige na. Isda! Saba, uy. Mag-avalanche ka ni diri. Avalanche na yung bukid. Isda ko na! Isunod dyan sa kong boots. Patiruros na ka. Ano mag-iulit? Ano? Blizzard man. Agad. Hilak. So this is a shower. Uy. Simpa kulot. Okay. Nakaon na ako. Nag-lock na. Having an accessory like this is able to fix that problem, but on top of that, this place is also providing a ton of protection. Panahon na natin dito. Ayaw na. Iturod ra. Ano siya? Tapos yung... Extreme weather. Grabe dyan. Nakainit sa Pilipinas, no? How do you like it? Oh, tahog na. Nga naman sa... Ano yung mag-i-expect? Loob na siya. Oh my Kung God. loob ang baha dito, lawak ko dito rin, no? No? From baha to snow. Tanan na lang sa baha. Baha o blessing pa. Yung Bacolod. Wala taas sa kayo sa dito nga level ay. Taas ka siya level. Ay, oh, ligwas na siya pag naon.
Ito na.